welcome back to my channel. So ayan guys, so for today's video, I am doing the wipe it down challenge TikTok tutorials for you. So if you're new to my channel, don't forget to like, comment down below, and share, and subscribe to my channel, and ring the bell beside it to get notified if I have new video. So let's go! So the first thing to do is film yourself with your first outfit. Kasi so wipe it down. Whoop! Gilit na gilit yung mukha, girl. Ay, ang gulit-gulit kunyari siya. Kunyari lang yan. So, syempre, kapat natin yan pag nandun na sa TikTok app. Then next, yan, second outfit natin. We have wipe it down, right? Right? Wipe it down, right? Ooh, pak, ganyan. Diba? Hindi maganda. So, yun. Switch nyo lang yung wipe it down na music. Wipe it down. Wipe down. Put the music. Then use the sound. So, yan. Kuha tayo ng videos. Kasi natin yung dalawa na mauna. So, yun. Pagkakuha ng dalawang video, yung first at second outfit, pilitin niya yung next. So, yan, loading, bago ng VLDT. So, yun, set to default. Tapos, enter niyo yung video, then, cut nyo kung saan siya mag-wipe down. So, papalit ng tayo. Wala. Yan. So, yan. Papalit sa mga kakat mo lang doon kasi dapat isasakto mo sa gitnang mukha para pagbaba ng kamay. Second outfit na, okay? So, yan. Yan. Pak. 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 Nag-isip ako pa kasi kaya din yan. So, yan. Pak. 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 Oo. Pak. Yan. Ulit na natin ulit. Tapos yan, cut natin yung pangalawang video kung saan siya dapat mawawala ulit. Yan, labay pati sa mukha ng bibig na yung panyo. Ulit natin ulit. Pa. Tagal lang. Next. Natin. So yun guys, yun. Tapos after mo edit yung una tsaka pangalawang video, kuhain mo ulit yung first video mo. Tapos, cut mo ulit dun. Yung sumunod naman na reaction mo, yung kapapalit ka na ng outfit mo. Okay, hanapin ko yan. Yun. Make sure lang guys na yung pwesto ng camera nyo at yung pwesto ng salamin nyo ay nasa same place pa rin para hindi magmukhang fake yung ginawa nyo. Ganun. Ang advice ko lang is gumamit kayo ng tripod or scotch tape na sa isang lugar. Kasi ako scotch tape yung ginamit ko. Yan, edit. Tapos, yun, dalawang beses kong nilagay yung second outfit ko. So, dalawang beses ko yung ipapasok yan. So, video ko kasi yan, pack na ulit. Pack. Next na, nawala na naman. Yan, next. Pack. Yan, pilikuhin mo ulit yung second outfit. Para kung sa pangalabas niya, ipasok mo sa video. Swing-swing. So, piliin mo na ulit yung last video, yung first outfit mo. Talagyan mo na, kapat na nagsip na kadulo yung support na parang hindi nababalik yung second outfit. Yan nabalik. Skuday naman. Tapos mabay yan. See? Pak.
Cute na dali. Yung cut na ulit sa huli kung sa may papatayin yung puno para makita mo tingnan. Yan. Namove naman siya. Kaya ayusin nyo na lang. Yan na. Ito yung result. Let down, right? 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 Let it down, right? Right? Ulit na gulat kong nangyari yung